Hindi naman kaila sa lahat na maraming bahay at ari-arian ang sikat na TV host actor na ito. Pero ito talaga ang nagpanganga sa mga netizens nang ipakita niya ang kanyang bagong mansyon na siguradong mapapawaw rin kayo. Narito ang buong detalye kaya tumutok lang dito sa Get In Touch. Iro, ang pangalan ng napakaganang hotel na ipinatayo ng Wawawin host na si Willer Revillame sa Tagaytay City na ipinasilip niya sa kanyang subscribers sa YouTube channel nito. At kaya Iro, barangay Iruhin po central dito sa Tagaytay. Yang nakikita niyo po eh halos okay na ang problema lang ay wala pa kaming management. Wala pang nagmamanage ng hotel. Wala pa rin nagmamanage ng restaurant Pero abangan nyo, yung restaurant na bubuksan dito is actually a beautiful place para kang nasa Santorini, Greece. Ang weather ho dito, ang advice ko lang, hindi lang ho kayo naka-pants, naka-sweatshirt, kundi naka-jacket ho. Dahil sobra ho talaga yung lamig dito, pero ang sarap ng feeling talaga na malamig na may pagka-wendy pa. So abangan nyo, ayon pa kay Willie, ay pwede pwedeng ang seminars, weddings at team building pero kailangan ng reservation. Inunahan na niya na hindi po pwede dito yung basta papasok kayo. Hindi po. By reservations po yan. Lahat advance bookings po yan lahat. Nakwento rin na may tatlong ektarya ang lawak ng lugar pero isang ektarya pa lang ang na-develop na tinayuan ng hotel na at ang natirang dalawa ay inaayos pa para sa private houses na tatawaging aerostates. Sa kasalukuyan ay nakahanda na ang nagagandahang 25 rooms na pwedeng gamitin at kasalukuyang inaayos ang presidential suites. Nakakalula dahil hindi pa pala presidential suites yung mga ipinakita. Kung baga ordinaryong kwarto pa lang, so ano kaya ang itsura ng BIP at presidential suites? Nagulat din ang lahat sa view ng hotel na nasa tok-tok ng bundok dahil 360 degrees na ang kitang kita ang lahat. At higit sa lahat, malawak ang parking lot na kaya ang 80 cars base na rin kay Willie. Pinakita rin ang sunset launch sa lobby ng hotel kung saan kasya ang 150 packs na hopefully ay bukas na ito ngayong Febrero 2022. Sabi pa ni Willie, sa mga gustong magpakasal ito po ang perfect place for you at sa caterings ay kayo ang mamimili at pag-uusapan naman dahil sa pandemya kaya hindi pa ito kaagad nabuksan. Sa kasalukuyan nga ay sa Aero Hotel Resort ginanap ang live broadcast ng Wawawin habang nasa Alert Level 3 ang NCR. Halos lahat ng mga komento ay hangang-hanga sa napakagandang Santorini-inspired hotel ni Willie at ang ilan sa nabasa natin. Ang ganda ng hotel and resort mo Will, mabuti ka kasing tao. Kaya hindi ako nagtataka na lalo ka pang pinagpapala ng ating Panginoong Diyos. I pray na bigyan ka pa ng mahabang buhay ni Lord in Jesus' mighty name. Amen. Say ng Netizen. Napakaganda po kuya Will ng resort mo sa Tagaytay. Tunay kang pinagpala dahil may mabuti kang kalooban. Sa dami ng iyong natulungan, ipinagdarasal ka ng lahat ng mga yan. Tunay na ikaw ang ginawa ng Panginoong Heso Kristo na maging daluya ng biyaya na nagmumula sa Panginoong Hisos. Sana humaba pa ang buhay mo, Kuya Will, at maipagpapatuloy mo ang mabuting gawaing nasimulan mo. More powers, we love you. God bless kaarawan ni Willie sa Enero 27 at wala siyang party dahil ang gagastusin daw niya ay ipamamahagi niya sa mga nangangailangan at dadagdagan din niya ang premyo para sa mga loyal viewers niya ng wawawin tutok to win. Samantala kung ari-arian ang pag-uusapan binasag na ng aktres na si Ellen Adarna ang kanyang katahimikan at minabuting sagutin na ang tanong ng netizens tungkol sa kanilang relasyon ng asawa asawang si Derek Ramsey. Marami kasi sa mga netizens ang curious kung nagkaroon nga ba ng prenup agreement ang dalawa bago sila ikasal. Nitong Webes January 20 ay nagkaroon si Ellen ng Instagram story kung saan pinayagan niya ang madlang people na magpadala ng mga tanong na sasagutin niya. Isang netizen naman ang naglakas loob na magtanong ukol dito. I know both of you and your husband are well off, but did you guys ever consider prenup agreement? Tanong ng netizen. Nagdesisyon naman si Ellen na sagutin ito marahil ay para matapos na rin ang pangungulit sa kanya. Aniya, masyadong personal ang tanong ngunit lagi nga niya itong natatanggap mula sa iba't ibang tao. So let's put it this way, dili ko lugi ni Derek o si Derek dili sad lugi nako. Hindi ako lugi kay Derek at si Derek ay hindi rin lugi sa akin sa Tagalog pa. So patas ang show, diritsahang sagot ni Ellen. True naman ito dahil parehas namang nanggagaling sa mayamang pamilya sina Derek at Ellen. Sa katunayan ay kilala ang pamilya ni na Ellen hindi lang sa Cebu kundi pati na rin sa Davao, Cagayan de Oro at Metro Manila dahil sa real estate business nito pati na rin sa mga chains of hotels na kanilang pagmamay-ari. Si Derek naman ay marami ring naipundar sa kanyang pag-aartista at bukod rito mayaman rin ang kanilang pamilya pamilya at may malaking security business rin ang ama ng aktor. Unang umugong ang chika patungkol sa kanilang relasyon noong January 2021 kung saan may ilang mga netizens na rin ang nakakakita na nagkakasama ang dalawa. Marso 2021 nang isiwalat ni na Derek at Ellen ang kanilang engagement at ikinasal rin noong November ng kaparehong taon. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.